hindi pa nakasal ngunit nagsasama na sa iisang bahay? Ano ba ang katuruan ng Biblia sa relasyong ito? Siguro hindi ka pa nakasal sa kinakasama mo ngayon dahil sa hirap ng buhay. Nagkaanak na kayo pero hindi pa nakasal dahil inuuna ninyo ang pagbili ng bigas, tuition fee ng mga bata kaysa kasal ninyo. Pwede ba na habang buhay na lang kayong magsasama pero hindi nakasal? Una, dapat ninyong tandaan na magpakasal na kayo para maiwasan ang sexual immorality. Sabi sa 1 Corinthians 7:2, "Nevertheless, because of sexual immorality, let each man have his own wife, and let each woman have her own husband." Para maiwasan ang pakikiapid, bawat lalaki o babae ay dapat magkaroon ng sariling asawa. Pastor, asawa ko na ito dahil may anak na kami. Alam mo, kahit isang dosena pa ang anak ninyo sa loob ng 30 years ninyong pagsasama, hindi mo pa rin siya legal na asawa sa mata ng Diyos at sa mata ng gobyerno dahil hindi pa kayo kasal. Ang ibig sabihin lang po niyan ay 30 years na po kayong sumusuway sa Diyos. Gusto mo bang habang buhay kang sumusuway sa gugustuhan ng Diyos? Alam mo, sundin ninyo ang kagustuhan ng Diyos. And I promise you, He will bless you. Pastor, magbabago ako pero hindi muna ngayon. Alam mo, listen to this. Kung hindi ka magpakasal, hatol ng Diyos ang mapapasa iyo. Hebrews 13:4, maging marangal nawa sa lahat ang pag-aasawa. At huwag nawang magkadungis ang higaan, sapagkat ang mga mapakiapid at ang mga mapangalunya ay pawang hahatulan ng Diyos. Hahatulan ng Diyos ang mga taong nakikiapid. Sabi nga sa 1 Corinthians chapter 6 verse 9 and 10, hindi nyo ba alam na ang mga makasalanan ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos? Huwag ninyong dayain ang inyong mga sarili. Ang mga nakikiapid, sumasamba sa Diyos-Diyosan, nangangalunya, nakikipagtalik sa kapwa lalaki o babae, nagnanakaw, sakim, naglalasing, nanalait sa kapwa o nandaraya ay walang bahagi sa kaharian ng Diyos. May mga hatol ang Diyos na darating sa iyong buhay dahil sa pakikipagtalik mo sa taong hindi mo asawa. At sa huling araw, ang mga taong nakikipagtalik sa hindi nila asawa ay hindi makakapunta sa langit. Ngunit itatapon sila ng Diyos sa lawa ng apoy. Sabi sa Biblia, sa Revelation 21:8, subalit para naman sa mga duwag, mga taksil, mga gumagawa ng mga kasuklam-suklam na bagay, mga mamamatay tao, mga nakikiapid, mga mangkukulam, mga sumasamba sa Diyos-Diyosan, at sa lahat ng mga sinungaling, ang magiging bahagi nila ay sa lawa na nagliliyab na apoy at asopre. Ito ang pangalawang kamatayan. Ngayon, ano ang solusyon sa problemang ito? Now, ito ang solutions para sa mga may sinumar. Yun bang mga binata, mga dalagang wala pang mga asawa, hindi pa kasal. Una, magpagkasal na sa madaling panahon. At before sa kasal ay hindi mo na magtatalik. Ngayon, kung hindi mo naman mahal ang partner mo at ang pagsasama ninyo ay for enjoyment lang, maghiwalay muna kayo. For sure, maghiwalay din kayo sa future. At kahit may anak na kayo pero nakita mong irresponsable ang lalaki, hindi ka niya mahal at may iba siyang babae, maghiwalay na kayo ngayon kasi maghiwalay rin naman kayo sa future. Ngayon, kung gusto nyo magpakasal talaga, ngunit maliit lang ang ipon nyo para sa kasal, magpakasal kayong dalawa sa pastor na hindi humihingi ng malaking bayad. Ang bayad ay para sa pagproseso ng marriage certificate at pamasahe sa pagproseso nito. Bigyan nyo siya ng pang-snacks niya, konting allowance niya, yan lang. Ngayon, kung walang licensed pastor sa inyong lugar na humihingi lang ng konting bayad, pwede kayong pumunta sa huwis para sa kasalan ng bayan. Doon kayo magpakasal. May libreng cakes pa, lechon pa, at mag-invite kayo ng isang pastor para mag-pray sa inyong kasal. Pagdating sa bahay, pwede kayong mag-pray sa kanya. Ito naman ang specific solutions para sa mga kabit na hindi pwedeng ikasal dahil buhay pa ang kanilang mga legal partners. Una, maghiwalay na po kayo. Malaking kasalanan po ang nangyayari sa inyong buhay. At kung may mga anak na kayo, doon na lang kayo magbuhos ng pagmamahal at atensyon. Maging masaya pa ang Panginoon sa bagay na yan. Yan ang pinakamahalaga, na ang Diyos ay mag-a-approve sa ating mga relationships. Pangatlo, be a good example to your children. Nagtanong ako sa isang bata na biktima sa sitwasyong ito. Sinabi niya na sasaktan siyang makita ang kanyang ina na may kasamang ibang lalaki. At ayaw daw niyang mangyayari sa kanyang mga anak ang bagay na yan kung siya ay magiging ina na, mag-aasawa na sa future. So, mga binata, mga dalaga na nag-live-in na, hindi pa kasal, mga kapatid, magpakasal na kayo. At sa mga taong hindi pwedeng makasal dahil ang kanilang mga legal partners ay buhay pa, maghintay kayong ang mga partners ninyo ay kunin na ng Panginoon at pwede na kayong mag-remarriage. Yan lang po. Salamat.